Tourist rest area sa Pangasinan inaasahang matatapos sa Setyembre. Para sa detalye, narito si Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report! Inaasahang matatapos ang konstruksyon ng tourist rest area sa Capital Beachfront, Lingayen ngayong Setyembre. Base sa naging inspeksyon ng Pangasinan Tourism and Cultural Affairs Office, 97% ng kompleto ang pasilidad na may layuning maiangat pa ang turismo sa lalawigan at mabigyan ng magandang karanasan ang mga dadayong turista. Tampok sa tourist rest area ang pasalubong center, breastfeeding station, charging station, cafe at comfort rooms. Matatandaan na naisakatuparan ng pagtatayo ng pasilidad noong Pebrero sa ilalim ng Memorandum of Agreement na nilagdaan sa pagitan ng Pamahalaang Panlalawigan at Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o TIEZA. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.